boss, good evening. Welcome back to my channel. This is Kuya and today, bablog natin yung bagong kabit nating pipe from Sir Joffrey Valdez. Try natin. Hindi siya masyado maingay. So, sa sound check natin saka performance kung lumakas ba o hindi. Tatry natin. Ito yung YTX. So, ito mga boss, pagpasensyaan nyo na, medyo madami yung ating YTX. So, yan. Ganyan yung itsura niya. Pero, syempre, bibili pa tayo ng thermal wrap para mas maangas talaga. Sa pipinturahan natin ng itim para hindi takaw tingin ng mga blue boys. Yan. So, start natin. Ay, ano na pala. Yun. So, yan. Ganyan yung tunog niya pag idle. Malakas, pero hindi kasing lakas nung mga daing, mga ganun. Yan. Ganyan. Pero syempre, iba pa rin yung tunog pag sa personal. Pag sa personal, buo siya. May lutong pero buo. Yan. Sasakyan na natin siya. Sorry na bullet. Yan mga boss. So, nakaset na yung camera natin. Pagpasensyaan nyo lang yung mga may ingay na aso sa background. Nakalabas kasi yung aso ng kapitbahay. Pero tropa natin yan. So, tara. So yun lang mga boss. Narinig nyo na yung tunog ng bullet pipe galing kay Sir Joffrey Valdez. So kung nagustuhan nyo, pwede kayong order sa kanya. Worth 1,600 and 200 pesos yung shipping fee sa JRS. Pag binayaran nyo siya bago mag-12 ng tanghali, makuha nyo agad siya the next day. Pero sasabihin ni Sir Joff 3 days, pero makuha nyo agad siya. 3 to 5 days pero makuha nyo agad. So kita nyo naman, gumanda yung performance, umangas yung tunog. Kaso lang, syempre maangas din tayo sa LTO. Wag lang tayo papahuli. So, papakita lang natin. Yan. Bagay sa crash guard, no? Na stainless. Yan. So para sa 1.6, mura na yun. Meron pang center stand stopper. Yung iba, 1.6 canister pa lang yun pagka pumunta kayo sa mga muffler shop. 1.6 canister kasama yung puputulin yung stock nyo na exhaust ay yung elbow dun ikakabit. So pangit naman yun. Kung nahuli ka, tatanggalin, syempre babaklasin, wala ka na ngayong pipe, diba? So maigi na yung meron tayong reserva para pagka nahuli ka, tinanggal, meron ka pa rin stock sa bahay, diba? Basic. Yun lang mga boss. God bless. So, yun lang mga boss, no? Sana nagustuhan yung vlog natin tungkol sa bago nating install na bullet pipe galing kay Sir Joffrey Valdez. So, sa mga naka-YTX dyan na gusto rin mag-bullet pipe, pa-flash ko sa screen. Or lalagay na lang natin sa description yung link ng account ni Sir Joffrey para maka-order kayo. Plug and play yan mga boss. Yun lang bro. God bless.